So, gusto kong ipakita sa inyo ngayon yung outfit na sinasabi kong kasi nagka-print lang kami. Kasi compare, kung bibili pa kami ng bagong damit kasi, you know, sinabi ko nga, diba, hindi kami masyadong bibili ng damit kasi we're on a budgeting. So, yun. Nasa budget mode pa kami ngayon. So, kailangan magtipid-tipid. So, instead na bumili kami ng damit, so, naisipan namin na, actually before, nagpapaprint na talaga kami ng mga t-shirt. T-shirt pag may occasion. So, eto, nagpaprint na lang kami. So, kapakita ko sa inyo. So, eto. Eto is, akin pala to. Eto sa asawa ko. Eto, sa asawa ko to. Yan yung print niya. Cute. It's napili namin yung black kasi para matago yung taba. So, yun. So, eto yung, so, it's a boy yung pinaka-print sa kanya. Kasi wala kami ibang makita na mas maganda yung print. So, eto naman yung sa akin. It's a girl. So, yan. So, yung nabayaran namin ito is, this is $3.99, yung dalawa na. At saka, mas gusto ko siya kasi, compare, yes, marami namang mura na damit sa bangketa or sa ano, pero, iba yung manipis yung ano niya, tsaka madaling mag-fade. So, ito, trusted, proven na namin to na hindi siya madaling mag-fade kasi before, doon din kami kumukuha sa ano nila, nagpapaprint kami. So, makapal yung damit niya. Hindi siya mumurahin na damit. So, yun yung gustong-gusto ko. Tsaka mura lang. So, diba? So, instead na bumili kami ng damit na so, nag-couple shirt na lang kami. So, meron namang family shirt, pero, ano yun, hindi namin type yung, niya, yung mga, tawag dito, print. So, yun. Ito yung sa amin dalawa, color black. So, sa anak ko naman, so, since walang dinosaur, so, addict na addict siya ngayon sa dinosaur. So, gusto namin yung car. So, white na lang yung pinili namin kasi nga, black yung amin. So, sa kanya white na lang. Tsaka, iba talaga yung pagka-white. As in, maganda yung pagka-white niya sa, kung sa personal na talaga. Maganda yung, siya. Yan. Cars yung sa kanya. So, yan. I love it. So, also, bumili din kami ng kanyang pants kasi hindi kami talaga bumibili ng pants. Especially ako, ayaw akong bumili ng pants kasi feeling ko madali lang yung pag-anuhan. Kasi ang bilis niya. Kasi ang bilis-bilis lang yung lumaki. So, parang prati kong binibili sa shorts. Shorts yan. So, bumili ako. Grabing hanap ko ng pants. Ang mamahal, Diyos ko Lord. Ang pants, sa mall is, ang price ata niya is 800. Less na yun ha, Diyos ko. Ano ba yun? So, buti na lang pumunta ako sa guys doon. Ang dami pala. Tapos yung brand. It's a Garfield na brand. So, magkano yung price niya? It's only 550 pesos. Asan yung price nito? Nawala na. Basta it's, yan yung pants niya. Alam niyo, ang taas. Akala ko pataas sa kanya, pero kasang-kasya talaga. So, yan. It's a Garfield na brand. So, diba? Not bad na only 550 pesos. Nakabili na ako ng branded na pants. So, yun. So, ito yung susutin niya sa punta na kami sa zoo. So, yun. Tapos, meron naman siyang shoes. Say hi. Hi. So, eto na yung anak ko. Kagigising rin niya. So, yan. So, how old are you na? 3. Wow, very good. So, yun yung aming, yun yung aking ginawa para makasave ako sa damit. Walang okasyon kasi diba, very good. So, yun. I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe and please comment below kung meron kayong mga tips, no? So, yun. So,
Please don't forget, give me a thumbs up and see you in my next video. Bye! Say bye! Bye.